Good morning mga kamami, mga kadadi. So maaga tayo ngayon kasi pupunta tayo sa ospital para sa hearing test ni Bibi Jai. Yan, good morning. Morning, Bibi. Hello, Bibi Jai. Sayo dun mata saya. Hello, Bibi. Hearing test ni Bibi ngayon. Ciao ko. Ah. Ilok. Dito na kami sa ospital para sa hearing test ni Baby. Start na sila. Tapos na. Tapos na kami. Uwi na kami. Dali. Tapos na kami. Uwi na kami.
naghihintay kami ng taxi, mga kamami, mga kadadi. Pauwi na kami, tapos na ang hearing test ni Bibi Jai Jai. Pasado siya sa kanyang hearing test. Hindi siya bungol. Abot na mi. Abot na mi, bebe. Guys, nagtuot salin. Salin. Diyan na. Abot na mi. Mauna din na Paris na si bebe. Hindi ko sa nakatutuyan, be. Yan. Hindi na. Awa, ganin na. Anak. Tama na, kay magpatutoy ko. Oh, nagagas na akong kuwan. Hilak na si Bibi. Bye bye guys, see you tomorrow. Hey, see you tomorrow.